palayan. Inabot ng pagkabagabag, naway mabanaagan ka, hindi lang natala ng umaga. Kahit alon man ang pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Di ulos ang bighati at kadiliman ng gabi. Maria sa puso ni naman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo'y walang pagmamaling, pinasisimula ilang kinikili.
Magandang hapon. Magandang hapon po sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ng Pamilya Dologdog at Nunag, Pamilya Soto, Anaya Manluku, Rufina Bondok, Pamilya ni Nanet Valdecantos, Biblia Rasal Group, Pamilya ni Andy at Maan, Tayag, Pamilya Salalila, Pamilya Bocchiano. Para sa kaarawan ni George Soto, Edrado Gallardo. Para sa espesyal na kahilingan ni St. Jude Thaddeus Parish Fiesta Community 2021. Emeline Guevara Angeles. Pamilya ni Lenin at Evelyn Malang. Pamilya ni Eduardo Giros. Pamilya Paldeng. Mary Manet Pineda. Maribel Mandela. Raquel Cruz. Cynthia Morales. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Austin Cunan, Honorio Pangan Sr., Josie Palafox, Emeline at Takao Inoue, Marlo at Mijal Raimundo. Para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni Ani Razon, pamilya ni Antonio at Josefina Guevara, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Fernando Santos, Alvin Pineda, Josefina Santiago, Perla Dizon, Ramon Sr., Rogelio Sr., Elpidio Centeno, Rogel Gamas, Elizabeth Simon Bakisal, Jessa Capisnon, Rufina Flores, Amorlito Suba, Jose Carlo Taniedo, Lorenzo Tayag, Ian Nicole David, Father Ding Gangkwangko, Darrell Jude Galang, Magdalena Morales, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19. At para na rin sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Inabot ng pagkabagabag, naway mabanaagan ka, hindi lang natala ng umaga. Kahit alon man ang pangamba, sapagkat naroon ka. Di ulos ang bigati at kadiliman, nahandabi. Maria sa puso ni naman, ika'y tala ng Ningning mo'y walang pagmamali.
talumban ng pangamba. Di alintana sapagkat naroon ka. Di ulos ang bighati at kadiliman. Nahamdabi, malihiya sa puso ni naman. Ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at ng mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
excelsis Deo. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang kalinis-linisang mahal na birheng ina ng anak mong mahal, ay iyong iniakyat taglay ang kaluluwa at katawan sa kalangitan. Sa pagsasaloob namin ng mga bagay sa kaitaasan, pagindapatin mong kami makasalo sa kaluwalhatian ng birheng ina naming mahal, sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Nabuksan ang templo ng Diyos sa langit at nakita ang kaban ng tipan. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kagilagilalas na tanda, isang babaeng nararamtan ng araw at nakatungtong sa buwan. Ang ulo niya'y may koronang binubuo ng 12 bituin. Malapit na siyang manganak, kaya't napasigaw siya sa matinding sakit at hirap. Isa pang tanda ang lumitaw sa langit, isang pulang dragon na napakalaki. Ito'y may 7 ulo at 10 sungay, at may korona ang bawat ulo. Sinaklot ng kanyang buntot ang 3 bahagi ng mga bituin sa langit, at inihagis ang mga ito sa lupa. Pagkatapos ay tumayo siya sa paanan ng babaeng malapit ng manganak, upang lamunin ang sanggol sa sandaling ito'y isilang. At ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki, ngunit may umagaw sa bata at dinala ito sa Diyos sa kanyang trono. Ang sanggol na ito ang itinakda
nakatakdang maghahari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng kanyang kamay na bakal. Ang babae naman ay tumakas patungo sa ilang, sa isang dakong inihanda ng Diyos para sa kanya. At narinig ko ang isang malakas na tinig buhat sa langit na nagsasabi, "Dumating na ang pagliligtas ng Diyos. Ipinamalas na niya ang kanyang kapangyarihan bilang hari. Ipinamalas na ng Mesiyas ang kanyang karapatan." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ating itugon. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. Samantalang sa kanan mo nakatayo yaong reyna, palamutit ginto'y lantay sa damit na suot niya. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. O kabiyak nitong hari, ang payo ko'y uliningin. Ang lahat mong kamag-anak at ang madla ay limutin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. Sa taglay mong kagandahan, ang hari ang paibigin. Siya'y iyong Panginoon, marapat na iyong sundin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. Sama-samang masasaya, ang lahat ay nagagalak, na pumasok sa palasyo at sa hari ay humarap. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, si Kristo'y muling binuhay bilang katibayan na muling bubuhayin ang mga patay. Kung paano dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, ganun din naman, dumating din ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang tao. Sapagkat kung paano mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayang kayadan, ganun din naman, mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ngunit ang bawat isa, sa kanya-kanyang takdang panahon, si Kristo ay pinakauna sa lahat. Pagkatapos, ang mga kay Kristo sa panahon ng pagparito niya. At darating ang wakas. Pagkatapos malupig ni Kristo ang lahat ng kaharian, pamahalahan, at kapangyarihan, at ibibigay niya sa Diyos at Ama ang paghahari. Sapagkat si Kristo'y dapat maghari hanggang sa malupig niya, at lubusang mapasuko ang kanyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway, ang kanyang pasusukuin ay ang kamatayan. Ganito ang sinasabi sa kasulatan. Ang lahat ng bagay ay lubusang pinasuko sa kanya ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo po ay magsitayo upang parangalan ang mabuting balita ng Panginoon. Tayo pong lahat, mga anghel ay masaya nang iakyat si Maria sa langit na maligaya. Alleluia,
Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati, ay naggagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka, sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinapasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon, at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin. At mula ngayon, ako ay tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan. Banal ang kanyang pangalan. Kinahahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Ipinangalat niya ang mga palalo, ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Tumira si Maria kina Elizabeth ng may 3 buwan at saka umuwi. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Today we celebrate the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary into heaven. And it was Pope Pius XII who proclaimed this feast day that we are celebrating today, this solemnity of our Blessed Mother, as the fourth dogma on Virgin Mary. Tayo lang pong mga Katoliko ang may assumption. Tayo lang, nabubukod tangi tayong mga Katoliko ang naniniwala dito sa dogma ng assumption. Ang ating mga kapatid na Kristiyano sa ibang sekta, wala po sila ng pagdiriwang na ito. Wala silang assumption. At tayong mga Katoliko, mulat po tayo sa katotohanan ito na turo ng simbahan mula kay Maria. Turo ng simbahan tungkol sa naging buhay ni Maria. Pero marami rin pong mga Katoliko ang nalilito kung ano ba ang pagkakaiba ng assumption sa ascension. Ano nga ba naman ang pagkakaiba ng dalawang ito sa isa't isa? The assumption of Mary and the ascension of our Lord. What's the difference between the two? When we say assumption, it means to be taken up body and soul into heaven. While ascension on the other hand, it means it was done by God's own power. Jesus ascended into heaven by His own power, while the assumption of Mary was done by the power of God. I Maria mita siya po banwa, king sarili na.
Nune mitas siya banoy Maria, king upaya dangala na, ning Diyos amitas kaya. Pero Jesus mitas siya king sariling upaya na, minukyat ya banwa. So the assumption of Mary, it is something that God did for Mary, did for her. It is not something that Mary did for herself. Ang pag-akyat po ni Maria sa kalangitan ay naganap hindi ng sarili niyang kalooban. Aliwa po'y Maria ing migdalaking sarili na king banwa, nune ing upaya na ni nga pong Ginoo. Na po? Ing upaya na ni nga pong Ginoo. May mga tao pong takot sa mga matataas na lugar. May mga tao pong kapag ka nasa mataas na lugar na sila, nalulula na sila, nakakalula. Nagsisisigaw ang mga yan, takot sila, dahil nasa mataas na lugar sila. Altophobia po ang tawag po natin sa mga taong takot na takot sa mga matataas na lugar. Fear of heights. Pero ang mabuting balita natin ngayong linggong ito, iniakyat, itinaas ng Diyos si Maria sa langit, kaluluwa at katawan. Pero ang kaibahan lamang po nito, si Maria walang phobia. Wala siyang phobia sa Diyos. Noong itinaas ng Diyos si Maria papuntang langit, hindi siya nalula. Bakit? Bakit? Because all her life, all Mary's life, sanay po siyang umaakyat sa mataas. She aimed at the highest values of God. At ano po itong naging buhay ni Maria na pinagsumikapan niya, na pinahalagahan niya sa buhay niya? Ito po'y makikita natin mismo sa katangiang meron siya. Balu tala reti, nepo, nengkahi, gagawan talang piyalimbawanan tamo reti, karing pamibiyabiyata mo. Kung minsan ginagawa natin itong mga modelo sa buhay natin, yung pag-uugali ni Maria, katangian na meron siya. Kasimplian, kababan, kayapan at kabanalan. Yung pagiging simple niya, yung pagiging mababa niya, at siyempre yung kabutihan at kabanalan ng puso niya. Ang mga katangiang ito ang nagdala, naghatid kay Maria sa langit. These are the lofty values of the kingdom of heaven. Inyapin po inyang mita si Maria, eya may lula. In other words, the level of Mary's humanity was so close to the divine. She is very much familiar with this vision. Mary had no phobia. Alayang takot, eya may lula. Tanong ko lang po, sino ba sa atin, o sino ba yung mga nalulula sa buhay? Sino ba yung mga taong nalulula sa mataas? Nino mo ring taong baluta mong malulula, King Bie? Those who are overwhelmed by the vision of God. Sila yung mga taong kapag natikman na nila, na umangat sila, umangat yung antas nila sa buhay, nakatingin na lamang sila sa mga sarili nila. Yun yung mga taong nalulula sa buhay. Potangatang mandang mitas la mo kabil yung sitwasyon, King Bie, ing sentro ning lawed, ketang mitas karela. Nuna ing sentro ning lawera, putang mitas la miyangat lang, yapinitang ken namong sarili da. Kung baga, maniglola, king makalula, uling makalawe laking isipan dang makapagmulala. Maniglola, king makalula. Bakit? Uling makalawe laking isipan dang makapagmulala. Ano ba itong mga nakakalula sa buhay? Fame, influence, power, money. Nakakalula ang mga ito. They will not only blur your vision of God, but they will block your vision of God. At alam po ninyo, kadalasan, kapag kahalimbawang ang isang tao, naranasan na niya na umakyat siya, tumaas siya, kung minsan nagiging malabo yung mga bagay-bagay sa buhay niya. Bakit? Lalong-lalo na kapag ang sentro ng tingin niya, ang pinapansin na lamang niya ay ang sarili niya. May mga taong ganyan po. Pag natikman na nila, na nasa itaas na sila, umangat sila, pati sariling bangko nila, itinataas nila.
But as they secure themselves of the loftiness that they see among themselves, the more that they become insecure. Baliyo po ding tao ng halimbawang mitatas kabilyan king biyera, at sarili da namo, ing papansinanda, ing lalawanday nga kakit da, ilaring tutong malulula. At uling malulula la, may babagsak la, mananabula. This is the invitation of the gospel to all of us. Alam po ninyo ang tunay na mataas, ing tunay matas, ing tunay atyu king matas, yapining we do not brag about the things we have. We do not brag about the things that we do, but we bow down before God. Uling balo tamong ing sablang atyu kay katamo, lalo na po tang mitatas tam, pag tumataas tayo, umaangat tayo, ang dahilan nito ay siya. Dahil siya ang nagkaloob nito sa atin. It came from the highest God. Ganyan na ganyan po si Maria. Pansinin po ninyo ang ating mahal na ina. Maria mita siya banwa, pero yung masanting kaya, yung makalawe king sarili na. Maria mita siya banwa, yung makalawe king sarili na, nunay makalawe yung marat na, ketang Diyos amitas kaya. Itinaas ng Diyos si Maria, pero si Maria habang tumataas siya, umaakyat siya, hindi nakatuon ang pansin niya sa sarili niya, hindi siya nakatingin sa sarili niya, kundi nakatingin siya sa Diyos na nagtataas sa Kanya. Pag nakapuking balang metong kaya katamo, ding taong malulula, ilapin po detang taong esane nung nukarin niya yung hapong Gino. Din pong taong malulula, king biyera, ilapin po detang taong esane, karing mangayap at tatanggapan da, king karelang pamibiyebye. May kanta po ang bandang Eraserheads noong dekada 90. Actually, panahon ko to, kapanahunan ko, 1990s. Marahil yung mga kasing edad ko sa inyo, alam nila itong kanta ng Eraserheads na isa po sa mga paborito kong kanta nila, maliban po sa Ang Huling El Bimbo. Ang kantang tinutukoy ko ay ang kantang Alapaap. Alapaap. Sabi po ng lyrics ng kanta ng Eraserheads na ito, masdan mo ang aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayoy lumilipad at nasa langit na, gusto mo bang sumama? Sabi po ng kanta. Sabi ng melodya nito, masdan mo ang aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayoy lumilipad at nasa langit na, gusto mo ba sumama? I think this is the song of Mary, of our Blessed Mother to all of us. As we remember her being assumed into heaven, body and soul. Ito po ang kanta ni Maria sa ating lahat ngayon. Ngayong kapistahan niya, ngayong pag-akyat niya sa langit. Hindi siya nalula. Bakit? Kasi hindi po siya nakatingin sa sarili niya. Masaya siyang umakyat sa langit dahil alam po ni Maria na ang pinuntahan niya balang araw, tayo din ay magiging katulad niya. Mary is inviting all of us. Mary invites all of us. Nung nukarin niya tinalan, karintamo mo naman putalan. Kung saan kumapit si Maria, kung saan siya kumapit, doon din sana tayo kakapit. At kung nararamdaman po natin at alam nating natatakot tayo at umiiyak tayo, hayaan po ninyong tulungan na tayo ng ating mahal na ina na alisin ang mga takot natin at punasan ang mga luha natin sa ating mga mata. Tayo po ay iniimbitahan ni Yaya ni Maria na umakyat kung nasaan ang Diyos. Umakyat kung nasaan ang Panginoon. Sana po lahat tayo ay maging katulad ng ating mahal na ina. Sana po itamongan maging kalupa na katamong Maria. Itinaas siya ng Diyos, pero hindi siya nakatingin sa sarili niya, kundi nakatingin siya sa Diyos na nag-akyat sa Kanya. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako
kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may 3 araw, nabuhay na mag-uli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, dumulog tayo sa Diyos Ama upang katulad ni Maria makabahagi din tayo sa kaluwalhatian ng kanyang anak na si Jesus sa kanyang kaharian. Sa bawat panalangin ng inyo pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Maihatid nawa ng Santo Papa ang mga obispo, pari at diakono, ang pag-asa dulot ng muling pagkabuhay ni Kristo sa daigdig na tigib ng pagkamuhi, tigmaan at pagkakawatak-watak. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Pumunta nawa ang ating mga pinuno at lingkod bayan tulad ni Maria sa kaburulan ng pangangailangan upang makapagbigay tulong sa mga kapatid nating nabiktima ng karahasan at nasalanta ng sakuna. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Isabuhay nawa ng lahat ng sumasampalataya ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin, pagninilay, at pagsimba sa banal na Eucharistia. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Pagpalain nawa ng Panginoon silang gumawa ng mga dakilang gawain para sa mga may sakit, inabuso, nagugutom at naghihirap. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Makasapit nawa ng may yumao naming mahal sa buhay, sa kaluwalhatian ng Diyos sa langit, kung saan iniakyat ang Birheng Maria. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na kahilingan para po sa pasasalamat ng Pamilya Dalugdog at Nunag, Pamilya Soto, Ananaya Manluco, Rufina Bondok, Pamilya ni Nenet Valdecantos, The Biblia Rasal Group, Pamilya ni na Andy at Maantayag, Pamilya Salalila at ang Pamilya Bacchiano. At para sa anibersaryo ng kaarawan ni na George Soto at si Edraldo Gallardo. At para sa espesyal na kahilingan ng St. Jude Tadeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, Pamilya ni Eduardo Giros, Pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Raquel Cruz at si Cynthia Morales. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Austin Cunan, Honorio Pangan Sr., Josie Paulo Fox, Emeline at Takaw Inoue, at si Mario at Michelle Raimundo. At para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya ni na Ani Razon at sa pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Mariano Campo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Fernando Santos, Alvin Pineda, Josefina Santiago, Perla Dizon, Ramon Sr. at Roelio Sr., Elpidio Centeno, Rogel Gamez, Elizabeth Simon Bakisal, Jessa Capisnon, Rufina Flores, Amorlito Suba, Jose Carlo Taniedo, Lorenzo Tayag, Ian Nicole David, Magdalena Morales, Father Dungan Gangkuangko, Daryl Jude Galang at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ama naming nasa langit, tanggapin mo ang mga kahilingan at pabanalin mo ang iyong simbahang ngayon nagdiriwang sa pag-akyat sa langit ng ina ng iyong anak. Tulutan mong maghatid ng lubos na kagalakan ang kanyang pamamagitan para sa amin, habang aming kinasasabikan ang pag-asa ng muling pagkabuhay sa pamamagitan ni Jesucristong aming Panginoon. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahaing ito naway makaakyat sa iyo at bilang katugunan sa pagdalangin ng mahal na birheng iniakyat sa langit, ang aming kaloobang nag-aalab sa ningas ng pag-ibig ay lubos nawang pumailan lang sa iyo sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ngayong iniakyat ang mahal na birhen sa langit, ang pasimulat larawan ng laan mong masapit, ng tanging sambayanang sa iyo'y nananalig. May pag-asa't kasiyahan kaming sa iyo'y papalapit, di mo pinabayaang dumanas ng pagkaagnas, ang nagsilang at nag-aruga sa iyong bumubuhay na anak, noong siya'y maging di na iba sa aming lahat, upang kami hatian ng kanyang buhay na ganap. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kalwalhatian mo. Hosanna,
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Cristo ay bulit sa bilang pagkain Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalong-lalo na sina Norma, Josefina at Teresita. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose, ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan.
kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ng panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa.
Naririto ang ating mahabaging Diyos, si Yesu Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayong amin nang napagsaluhan ng banal na pakikinabang, ipagkaloob mong kami malwalhating makarating sa pagkabuhay, pakundangan sa pagdalangin ng mahal na Birheng Mariyang iniakyat sa kalangitan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Tayo po ay magsiupo para sa isang maikling anunsyo. As it is the third Sunday of the month, the companions of St. Jude, our collectors, will go around again for a second collection. The proceeds of this special collection are intended for the St. John Marie Vianney Apostolate. We remember St. John Marie Vianney as the patron saint of priests, so that the proceeds shall be used for the mission of the Catholic Church in her intensive training, formation, and renewal programs for our clergy as well as for the seminarians. Let us also be reminded that the Catholic Church throughout the world commemorates the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary on August 15 every year, which is today. One of the Marian dogmas that the Catholic Church teaches is that the Blessed Virgin Mary was assumed body and soul into heavenly glory. In celebration, our parish held a Triduum in her honor prior to this feast, with a commemoration culminating in all our regular Sunday Masses, which is today. Thank you. Please all kneel for the Oratio Imperata. Manalangin tayo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo at inihiling ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas na mga lunas at paraan upang ihinto ang maglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Tukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit,
Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa panalangin at pagbabasbas. Pagpalain nawa kayo ng Diyos na sa pagsilang ng anak niya mula sa mahal na birhen ay naghatid sa daigdig ng katubusang walang hanggan. Amen. Pasiglahin nawa kayo sa malasakit ng mahal na birhen na siyang nagbigay sa inyo ng tagapagpahatid ng buhay na walang hanggan. Amen. At puspusin nawa ng kagalakan ng Espiritu Santo ang mga nagdiriwang sa pagpaparangal sa mahal na Birheng Maria upang sa ganitong diwa kayo ay sumapit sa kalangitan na siyang tahanan ng tanan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.